Kung bibigyan ka ng pagkakataong kainin ang mga pinakamahal na pagkain sa mundo, ano ang gusto mong kainin? Sa tingin namin ay nandito sa listahan ang magiging sagot mo. Ngunit bago pa man natin simulan, bakit nga ba nagiging mahal ang mga pagkain? Ang iba dito ay dahil sa kakaibang lasa at sa limitadong supply. Ang iba naman ay nangangailangan ng maingat na pag-aalaga upang matugunan ang mahigpit na mga regulasyon at upang maging kwalipikado sa mga pinakamalasa at posibleng pinakaperpektong pagkain. Narito at ating alamin ang 10 pinakamahal na pagkain sa mundo. Number 1, Kobe beef. Ang Kobe beef ay isang espesyal na uri ng karne ng baka na nagmula sa mga Wagyu cattle. Upang maging kwalipikado ang isang Kobe beef, ang mga baka ay dapat ipinanganak, pinalaki at iprinoseso sa loob ng Hyogo Prefecture sa Western Japan. Ang mga baka ay pinapakain ng isang dieta na mayaman sa mga butil na nagdaragdag sa kanilang mas mataas na taba at malambot na texture. Ang resulta ng karne ay dapat may parehong mataas na marbling at meat quality rating upang makuha ang kwalifikasyon ng Kobe meat. Ang pinakamahal na karne sa mundo ay ang Japanese Wagyu beef, particular ang Kobe variety. Ang Kobe beef ay nagmula sa mga baka ng Tajima-gyu na pinalaki sa Hyogo Prefecture ng Japan at kilala sa mataas na antas ng marbling, pagiging malambot at mayaman sa lasa na parang butter. Ang mga standards nito ay napakahigpit dahil 3,000 hanggang 4,000 lamang na mga baka ng Kobe ang naibebenta sa merkado bawat taon. Sa Estados Unidos, ang 28 grams ng Kobe beef ay maaaring umabot sa halagang $25 hanggang $50 o 1,400 pesos hanggang 2,800 pesos. Ang ganito kamahal na karne ay dapat lang na ihanda ng mga pinakamahuhusay na chef. Number 2, white truffles. Ang mga white truffles, na kilala rin bilang Alba truffle, ay isa sa mga pinakamahal na truffles sa mundo. Ang mga truffle ay isang uri ng underground fungi at ang white variety nito ay may iba't ibang malakas na lasa na parang pinaghalong lasa ng acorn at bawang. Madalas itong ginagawang toppings sa mga ulam tulad ng pasta, risotto o itlog. Ang mga white truffles ay pangunahing matatagpuan sa rehiyon ng Piedmont region sa Italy, gayon din sa mga bahagi ng Croatia at Slovenia. Ngunit bakit ito ay mahal? Ang sagot ay dahil sa kung paano ito palakihin. Ang truffle mushrooms ay nangangailangan ng isang espesyal na kaugnayan sa mga ugat ng puno upang lumaki. Tinutulungan ng truffle ang mga puno na mag-ipon ng tubig at mineral at kumukuha naman ito ng asukal mula sa puno. Ang mga truffle ay dumedepende din sa mga hayop sa kagubatan upang kainin at para maikalat ang kanilang spores para sa pagpaparami. Ang espesyal na relasyon na ito ay napakahirap gawin, lalo na kung ito ay i-cultivate, kaya kadalasan sa mga truffle ay kinukuha pa mula sa mga kagubatan. Ito ang dahilan kung bakit napakabihira at napakamahal ng pagkaing ito. Ang 1 ounce ng white truffle ay umaabot ng higit sa $250. Number 3, beluga caviar. Ang caviar ay isang luxury food na nagmula sa itlog ng sturgeon fish. Karaniwang inihahain ang caviar bilang appetizer na kadalasang inilalagay sa mga toasted breads na sinasamahan ng sour cream, chives at lemon. Ang pinakamahal na uri ng caviar ay ang beluga caviar na nagmula sa beluga sturgeon. Ang malaking isda na ito ay madalas na tumitimbang ng halos 600 pounds, ngunit ang pinakamalaking na i-record ay tumitimbang
ng 3,463 pounds. Ang pinakabihira at pinakamahal na klase ng caviar ay nagmula sa critically endangered beluga sturgeon na nakatira sa Caspian Sea. Ang pagsikat ng beluga caviar ay naging dahilan ng pagkonti ng populasyon ng mga sturgeon fish. Ang labis-labis na panghuhuli sa mga species nito ay naging dahilan para humantong ito sa pagiging critically endangered species. Nagdulot ito ng pagtaas ng presyo ng caviar at sa Estados Unidos, ipinagbabawal ang pag-import ng beluga caviar dahil sa banta ng pagkaubos ng beluga. Ngunit para sa mga may sapat na budget at gustong makatikim nito, maaari kang maka-order ng beluga caviar mula sa mga caviar farms. Isa sa mga nag-o-offer nito ay ang Sturgeon Aqua Farms sa North Florida, USA. Ang 28 grams ng beluga caviar ay nagkakahalaga ng $830 o 46,200 pesos mula sa kanilang retail market. Number 4, saffron. Ang saffron ay isang pampalasa na gawa sa pinatuyong stigma ng isang bulaklak na saffron crocus. Mayroon itong kakaibang lasa at aroma na kadalasang inilalarawan bilang mabango na parang honey at bahagyang mapait. Pangunahin itong tumutubo sa Iran at isa itong karaniwang sangkap sa mga pagkaing Iranian, Moroccan at Indian. Makikita mo ito sa mga recipe ng risotto, paella at bouillabaisse. Ang saffron ay ang pinakamahal na pampalasa sa mundo kung magbabase sa timbang. Dahil sa hirap ng proseso sa pag-aani nito, ang bawat bulaklak ng crocus ay gumagawa lamang ng 3 hibla ng saffron at dapat silang tanggalin ng paisa-isa gamit ang mga sipit. Sa taong 2023, ang saffron ay naibebenta ng $10 to $20 bawat gramo. Kung mas mababa ang bentahan nito sa $10, malamang ito ay peke, tulad ng mga sinulid ng corn silk o safflower. Ang mga ito ay karaniwang hindi nakakapinsala, ngunit hindi din ito magbibigay ng lasa na iyong inaasahan. Number 5, matsutake mushrooms. Ang mga matsutake mushrooms ay mamahaling sangkap sa pagluluto ng mga Japanese at isa sa mga pinakamahal na uri ng mga mushroom sa mundo. Mayroon itong firm at malakas na aroma na parabang may lasang karne. Ang mga ito ay inaani sa taglagas at maaaring kainin ng hilaw o luto. Inihahalo din ito sa iba't ibang pagkain tulad ng mga sopas, nilaga, at mga fried rice. Ang malalaking mushroom na ito ay natural na tumutubo sa Japan, ngunit maaari ding matagpuan sa mga bahagi ng China, Korea at Pacific Northwest sa rehiyon ng Estados Unidos. Tulad ng mga truffles, hindi din ito nagko-cultivate at sa halip, ang mga ito ay kinukuha mula sa mga ugat ng red pine trees. Ngunit sa kasamaang palad, may isang uri ng roundworm na sumisira sa mga red pine trees na siyang kinakailangan ng mga kabute para lumaki. Dahil dito, ang mga ani ng matsutake mushroom ay bumagsak ng husto sa nakalipas na 7 dekada na naging dahilan ng pagtaas ng presyo nito. Ang mga espesyal na matsutake mushrooms ay maaaring nagkakahalaga ng hanggang $1,000 per pound. Number 6, Kopi Luwak Coffee. Ang Kopi Luwak ay isang kape na may kakaibang pinanggalingan. Gawa ito mula sa mga coffee beans na kinain at idinumi ng Asian palm civets, isang uri ng hayop na parang pusang ligaw na namumuhay sa Indonesia. Ang mga Asian palm civets ay kumakain lamang ng mga piling coffee beans at sa loob ng tiyan nito, ang mga beans ay nagiging fermented at bahagyang pinaghiwa-hiwalay. Ang buto ng kape ay kinukolekta
mula sa dumi ng civets at pagkatapos ay hinuhugasang mabuti at niluluto. Ang kape ay sinasabing may rich, smooth flavor na may halong lasa ng tsokolate at caramel. Ang Kopi Luwak Coffee ay isa sa mga pinakamahal na kape sa mundo dahil sa paraan ng paggawa nito, gayon din sa kung paano ang pagkolekta at sa limitadong supply nito. Ang 1 pound ng mga beans nito kapag inani at nagmula pa sa kagubatan ay maaaring umabot ng $600 o 33,400 pesos. At ang 1 tasa naman ay maaaring umabot ng $100 o 5,500 pesos na siyang pinakamahal na kape sa mundo. Subalit may mga negatibong epekto ang sikat na kape na ito sa populasyon ng Asian palm civets na pangunahing pinagkukunan ng Kopi Luwak. May ilang mga tao na nanghuhuli ng mga Asian palm civets at pinapanatili ang mga ito sa mahihirap na kondisyon upang makapag-mass produce ng coffee beans. Ang mga civets ay natural na nabubuhay sa kagubatan at hindi sila nagiging komportable kapag hinuhuli at ikinukulong. Kaya nararapat lamang na kunin lang ang kung ano lang ang kayang i-produce nito. Number 7, Iberico ham. Ang Iberico ham, na kilala rin bilang hamon Iberico, ay isang cured ham na ginawa sa Spain at Portugal. Ito ay may pinaghalong lasa ng nuts na may kasama ding lasa ng acorn, herbs at spices. Isiniserve ito sa manipis na pagkakahiwa at kinakain ng paisa-isa, kaya ang lasa nito ay talagang iyong mararamdaman. Ang karne ay ginawa mula sa Iberian pig, isang lahi ng mga baboy na kilala sa kakaibang lasa at texture nito. Ang mga baboy na ito ay hindi ikinukulong at nakakagala ng malaya kung saan maari silang kumain ng isang acorn-heavy diet. Pagkatapos ng pagproseso, ang karne nito ay inaasinan, pinapatuyo at iniimbak sa loob ng 3 taon. Dahil sa tagal ng paggawa nito, ang Iberico ham ay inaasahan na talagang medyo may pagkamahal. Ang isang paa nito na 13 hanggang 17 pounds ay maaaring magkahalaga sa pagitan ng $500 at $4,500. Number 8, Densuke watermelon. Ang Densuke watermelon, na kilala rin bilang black watermelon, ay isang bihira at kakaibang melon na tumutubo lamang sa isla ng Hokkaido sa hilagang Japan. Ito ay kilala sa natatanging itim na balat, malutong na pulang laman at pambihirang tamis. Ang kanilang lasa ay madalas na inilalarawan na pinaghalong strawberry o honeydew melon. Ang mga melon na ito ay tumutubo sa lupa ng bulkan ng Hokkaido na mayaman sa mga minerals at nutrients. Nangangailangan sila ng malamig na klima at maraming tubig upang lumaki. Ang mga Densuke watermelons ay pinipitas lamang kapag ganap na itong hinog, pagkatapos ay hinuhugasan at ibinabalot para sa delivery. 10,000 lamang sa mga melon na ito ang naibebenta sa merkado bawat taon na siyang dahilan para sa kanilang mataas na presyo. Ang Densuke watermelon ay karaniwang umaabot sa humigit kumulang $250 o 13,900 pesos, ngunit may naibenta sa auction ng higit sa $6,000. Number 9, Bluefin tuna. Ang bluefin tuna ay napakamahal lalo na sa Japan kung saan ito ay ang pinakakilalang uri ng isda para gumawa ng sushi at sashimi. Mayroon itong lasa na parang butter at malambot na texture. Sikat din ito
sa ibang mga bansa, partikular sa mga mahilig sa seafood at high-end na restaurant. Ang kasikatan nito ay humantong sa overfishing sa Atlantic, Pacific at Indian Oceans na sa ngayon ay isa na itong endangered species. Ngunit ang mga paghihigpit sa panghuhuli nito ay nakatulong sa mga bluefin tuna na magsimulang dumami sa nakalipas na mga dekada. Dahil sa katanyagan nito at mga paghihigpit sa pangingisda, ang bluefin tuna ay mas naging mahal. Noong January 2023, may 212 kilograms na bluefin tuna ang naibenta sa halagang $273,000 sa isang auction. Kung ating kukwentahin, nagkakahalaga ang bawat kilo nito ng humigit sa $1,287 o 72,200 pesos. Sa isang sushi restaurant, ang isang piraso ng bluefin tuna ay maaaring umabot sa halagang $10 to $80 o 560 pesos to 4,400 pesos. Number 10, Ruby Roman Grapes. Sa listahan ng mga pinakamahal na pagkain sa mundo, tiyak na malabong pumasok sa isip mo ang ubas. Ang Ruby Roman Grapes ay isang bihira at eksklusibong iba't ibang uri ng ubas na makikita lamang sa Japan. Ang mga bilog na prutas na ito ay may malalim na pulang kulay at makapal na balat. Kilala ito sa kanilang malaking sukat at kadalasang tumitimbang ng hanggang 20 grams bawat isa. Ang Ruby Roman Grapes ay napakatamis at mayaman sa fruity flavor na kadalasang inihahambing sa wine grapes. Tumutubo lamang ang mga ito sa Ishikawa Prefecture ng Japan sa kanlurang baybayin ng isla ng Honshu. Maingat itong inaalagaan ng mga magsasaka, nililimitahan nila ang mga bilang ng ubas sa bawat baging upang matiyak ang pinakamataas na kalidad nito at pinipitas lamang kapag ganap na itong hinog. Pagkatapos ay maingat na iniimpake at ipinapadala sa mga pamilihan sa Japan pati na rin sa buong mundo. Ang mga Ruby Roman Grapes ay pinipresyuhan ayon sa kategorya. May mga superior na bungkos na nagkakahalaga ng $90 hanggang $140. Ang special superior naman ay nagkakahalaga sa pagitan ng $180 at $450. At ang pinakabihira sa lahat, ang premium na Ruby Roman Grapes ay maaaring umabot sa $1,000 ang bawat bungkos nito. Marami sa mga mamahaling pagkain sa mundo, ang iilan lang talaga ang pwedeng makabili. Karamihan din sa mga pagkaing ito ay bihira lang at ang ilan naman ay piling-pili ang pagkakagawa o di kaya ay mahahabang panahon ang kinakailangan upang ito ay maproseso. At dyan na nagtatapos ang ating video. Sana ay marami kayong natutunan at kung nagustuhan ninyo ang video na to, please like, share, and subscribe. Maraming salamat.